Annyeonghaseyo mga chingu. Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea. At gusto ko lang pong mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 71, Verb Stem plus keta and other future tenses. So pag-aaralan natin ngayon yung iba pang mga future tense. Alam na natin yung mga basic form, pwede siyang present tense, pwede rin siyang future tense. Depende sa konteksto ng pangungusap. At saka yung verb stem plus real, then koyeyo. So ngayon naman, itong keta. Gagawin nating future tense. So example sentence, gamit ang iba't ibang paraan ng future tense. Itong number 1. 내일 한국에 가요. 내일 한국에 가요. I will go to Korea tomorrow. Pwedeng ikaw. You will go to Korea tomorrow. So dito gawin na lang natin ako. So 내일 한국에 가요. I will go to Korea tomorrow. So lahat ito ay pupunta ng Korea bukas. Ang meaning ng future tense na ito. Mga future tense na ito. So, 내일, tomorrow, 한국 is Korea, location marker na to, 한국에, to Korea. Then, 가요 or ka, go. So, 내일 한국에 가요. I will go to Korea tomorrow. Then, itong isa, 내일 한국에 갈 거예요. So, nung una, yung kada, tinanggal ang da, last vowel is a, walang patching or final consonant, dahil meron na siyang a, wala nang babaguhin. Basic form ng kada is ka. Then, yo, kayo. Ganun lang kasimple. Then, dito naman, itong kada, tinanggal ang da, itong verb stem na ka, nilagyan naman ng real, then koyeyo. 갈 거예요. 내일 한국에 갈 거예요. I will go to Korea tomorrow. Then ito naman, ito yung pag-aaralan natin ngayon, itong keta. 내일 한국에 가겠어요. 내일 한국에 가겠어요. I will go to Korea tomorrow. So, kada tinanggal lang da, yung verb stem na ka, nilagyan ng gages어요. Itong gages어요 galing sa salitang keta. Tinanggal lang da, last vowel is e. May patching or final consonant, kaya nilagyan ng o. Gages어, 가겠어, or 가겠어요. Future tense. 내일 한국에 가겠어요. I will go to Korea tomorrow. Then, ito naman, mas formal na sitwasyon. 내일 한국에 가겠습니다. Galing din sa salitang keta. Tinanggal lang da. Then itong ket nilagyan ng sumnida. 가겠습니다. 내일 한국에 가겠습니다. I will go to Korea tomorrow. So, itong una, itong basic form na ka, or tinatawag na a o yo basic. Sinasabi dito na pupunta ka. Sinasabi mo lang na pupunta ka. So, depende nga sa konteksto ng pangusap, itong mga nako-conjugate sa basic form, pwedeng present tense, pwedeng future tense. Yan, ito namang verb stem plus real, then koyeyo ay planong pupunta. So, future tense din. Then dito sa 가겠어요 or verb stem plus 가겠어요. So, dito parang sinisigurado mo na pupunta ka. Parang sure talaga na pupunta ka. Or nagpasya ka na pupunta ka.
Then dito naman sa 가겠습니다, so ginagamit ito sa mga napanood natin sa balita or sa mga usapang formal. So ito pa ang ilang halimbawa ng mga future tense. 일곱시에 꼭 일어나겠어요. 일곱시에 꼭 일어나겠어요. I will definitely wake at 7. Or ako ay talagang gigising ng alas 7. So, 일곱, 7, or 일곱시에, 7 o'clock. She is o'clock. Then, time marker na at. 일곱시에, at 7, or at 7 o'clock. Then, cook. Definitely, or tiyak, or talaga. Then, 일어나겠어요. Future tense. Will wake. Gigising. So, itong 일어나겠어요, galing sa salitang eronada. To wake up. Tinanggal ang da. Then, itong verb stem na erona plus quesoyo. So, itong quesoyo galing sa salitang keta. Kaya naging 일어나겠어요. Will wake. Gigising. So, future tense. 일곱시에 꼭 일어나겠어요. I will definitely wake at 7. Ako ay talagang gigising ng alas 7. So, itong future tense na 일어나겠어요, pwede rin gawin sa o, yo basic form. So, yung kinukonjugate sa basic form. So, yung eronada, tinanggal lang da. Then, itong erona, i-conjugate natin sa basic form. So, last vowel is a. Walang patching or final consonant. Wala na tayong babaguhin dahil itong erona ay nagtatapos na sa a. Kaya ang basic form ng eronada is erona. So, lalagyan lang natin ng yo. Eronayo. 일곱시에 꼭 일어나요. So, ganun din ang ibig sabihin. I will definitely wake at 7. Ako ay talagang gigising ng alas 7. Then, kapag naman ulkuyayo, o eronada, tinanggal lang da, yung verb stem na erona, lalagyan lang natin ng riul, then kuyayo. Eronal kuyayo. 일곱시에 꼭 일어날 거예요. I will definitely wake at 7. So, ganun din ang ibig sabihin. So, future tense din. Then, yung formal situation ng keta, eronada, tinanggal lang da, yung verb stem na erona, lalagyan lang natin ng 가겠습니다. 일곱시에 꼭 일어나겠습니다. I will definitely wake at 7. Ako ay talagang gigising ng alas 7. So, yun ang iba't ibang paraan ng future tense. Then, another example, 수요일은 비가 올 거예요. 수요일은 비가 올 거예요. It will rain on Wednesday. Ito ay uulan sa Miyerkules. So, 수요일, Wednesday, Miyerkules, then topic marker na un. So, itong 수요일 ang topic ng pangungusap. Anong mayroon sa 수요일, sa Miyerkules? 비가 올 거예요. Uulan. It will rain. Ibig sabihin, ang Miyerkules ay maulan or uulan sa Miyerkules. So, P, rain. Subject marker na ga. Piga, rain, then
올 거예요. Future tense. Ibig sabihin nito, 올 거예요, itong o galing sa salitang oda to come. So parang sinasabi na rain comes. Dadating ang ulan. So sa madaling salita, uulan. It will rain. So oda, tinanggal ang da. Then itong verb stem na o, nilagyan ng real, then koyeyo. Kaya naging future tense. 올 거예요 or 비가 올 거예요. It will rain. uulan. So, 수요일은 비가 올 거예요. It will rain on Wednesday. Uulan sa Miyerkules or ang Miyerkules ay uulan or ang Miyerkules ay maulan. Pwede rin yung a, o, yo basic form naman, yung kinoconjugate sa basic form, oda, tinanggal ang da, last vowel is o, walang patching or final consonant, kaya nilagyan ng a, basic form ng oda is wa, then yo, wayo. So, ganun lang. 수요일은 비가 와요. It will rain on Wednesday. So, future tense din. Ito naman pagkukonjugate ng mga basic form ay atin lang napag-aralan sa lesson 48. So, another future tense, oda, tinanggal lang da, yung verb stem na o, plus 가겠어요. 오겠어요. 수요일은 비가 오겠어요. It will rain on Wednesday. Then, yung formal na sitwasyon, oda, tinanggal lang da, itong verb stem na o, plus 가겠습니다. 오겠습니다. 수요일은 비가 오겠습니다. It will rain on Wednesday. So, lahat yon ay future tense. So, isalin natin sa Korean language ang pangungusap na ito. I will go to the swimming pool. Ako ay pupunta sa swimming pool. Ang mga salita na gagamitin ay kada, to go, location marker na 수영장, swimming pool. So, gawin natin sa iba't ibang paraan ng future tense. Doon sa a, o, yo, basic form or yung kinoconjugate sa basic form, yung verb stem plus ul or real, kuyayo, yung verb stem plus 가겠어요, at yung formal situation na verb stem plus 가겠습니다. I-comment nyo lang po sa baba ang inyong mga sagot at sa susunod po nating lesson ay atin po itong sasagutan. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, verb stem plus 가겠습니까? So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po akong upload ng mga videos. Like, comment, and share na rin po sa ating mga chingu na nagsiself-study ng Korean language. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat.